will be like little funny, weird challenge, sir. I don't know. Basta in the title, it's like 5, huh? So, ano na to? Sure, yeah. So, we're gonna try to taste it. Hi guys, it's me, LavzDianne. Welcome to my channel. This video will be all about 5 best or most drinkable order basta gina-order always sa mga bars and anywhere you go. So best 5 years in Philippines. Not a twist, no burping allowed. And napagita isa, aside from that, kung mag-barp, you're gonna barp, you need to choose natin mga punishment over here. We have a lemon, ginger, onion, garlic, and egg. We need to hubot-hubot over there. Hubot kung sa ngay mong ina-itake na. Saya ko kay daghan ng Bisaya man gyud ko. Then my sister here batet speak in Tagalog, and then my sister being English. Greetings ni siya ha sa Bisaya. Kamusta mga higala? Pag ayum-ayum kamo sa akong istasyon. Oh, Tagalog. Kamusta mga kaibigan? Enjoy! Tagalog best. Pilde. Okay, English na tago will go. Ayaw na yung English, oy! Go. English din. It's hard to speak English. Ano na akong sulti? Hi, everything! Samo. Okay, another one ako. Kani nga challenge. Ha? Ay, kani nga salensyo? Kani nga kompetisyon. Kani nga kompetisyon, mag-inom ta og serbesa, pero dili dapat mo tig-ab. Tagalog. Tagalog sa tig-ab. Itong hamon na ito ay kasama sa hamon na ito, dapat hindi kami didighay pagkatapos namin uminom ng serbesa. Ay! Okay, English? This challenge, we're going to drink beer but no burping. Pinakasayon sa O ang kumutig-ab man gani na ay Uy, pala ba na Google? Saan na kanina mga hagit na atay pagsilot. Sama niining ka ng magkaonog kaning mga lagot mon. Ano sa lagot mo? Ay, ginoo ko. Itong hamon na hinahamon ng ate sa amin ay may kasamang parusa. Wow. At iyon ay ang pagkain ng mga sari-saring gulay. Try to smile. Pagpalaban yung translation. Sari-saring pampalasa. Pampalasa. Nagluto ka. Pampalasa. Pampalasa dito mo. Guys, we're not drinker, but we're gonna do a challenge for you. Mag-start San Miguel Beer, Pilsen. We have Smirnoff Mule, Red Horse Beer, the very famous Red Horse, San Mig Light, and last one, and San Miguel Flavored Beer. Flavored beer. So we're gonna start from Red Horse. Alam mo na tayo ice, dapat na tayo ice. Bugno, makain siya. Sorry. Gaon pag yun. Half na ba? Huwag na yung ako. Cheers! Okay. One shot. One shot? Yes. Charcoal again. Lamig ka guys, kay oho kayo. Gutom na oho pag yun. Okay, wala pa yung nagtingnan. Nagkalo-lo na po. 1, 2, 3, 4, 5. Okay, success. O, pwede mi we are allowed to eat na. Yay! And then, Gimbap. Fried Tteokbokki. This Tteokbokki, saucy Tteokbokki is with this spam Gimbap. And fried chicken from Jollibee. Bida ang saya. Second beer is San Mig Light.
Char. So, kung nag-abli, bitaw na ko, te. Going na. Saan ako pag-focus? San Mig Light. Wala pa yung nag-bark, guys. Very light yun siya compare sa ano. Matit burp! Kaon pa more! Dapat doon, no? So, magbunot siya diri, guys, kung saan niyang ikuha na niya. Please lang, ayaw lang itlog. Please lang. I got here. Garlic. Garlic. Easy. Ganon mo ko garlic. Nalipong naman ko eh. Duha pa ka shot. Next. Next. Next beer. Third beer is San Mig Pilsen. Yeah, you got... Siguro po na sila eh. Uhaw kayo. Madami akong uhaw. Paigit lang aning Pilsen. Ay! Tinabog naman. 1, 2, 3, 4 ko no. 4, 5. Mura nag-bar ba si Kunya pa? Count sa me. Lang! Solo na ko. Kayo doon. This is my favorite, guys. Tteokbokki. This is my favorite, guys. Ay! Chicken. Sa pagkakaroon, guys, isa pa ang naka-tig-up na mo. Ako pang manghod, si Matet. So, ngayon po, isa pa lang ang nakadighay at ako po yun. English. For now, Matet is the one who burp. Basta, mauna ka siya. Bisaya. Pagi makulupig sa prito nga manok sa Jollibee. Mga higala. Wala talagang makakatalo sa sarap at lasap. Hubog. Sa lasa dulot ng pritong manok ng Jollibee. No one can defeat Jollibee fried chicken. Excuse me, ang God. O, sige, second. Pero sa kanya pa rin desisyon yun. Not mine. Lainas to yun. Garlic! Garlic na. Ngita ko gamay, be. One shot ha? Hindi, manggod. Tilaw ra manggod. Hoy, na dili manggod dapat mainom ang yelo. Zip lang. Unsa pulos ana? Tulagar! Guys, di good siya kaya, hindi kaya yung itlog, guys. Super slimy and gross talaga. Pang-apat natin, basta Smirnoff. Paborito yun eh. Shout out, Big Munchie. Actually, guys, yung Smirnoff is beer siya, pero may vodka siya. 1, 2, 3, 4, 5. Tilawin mo itlog, tit. Ha? Tilawin mo itlog. Bahala ka dyan mo na kung ginalikayan. Ay, ako sa mga kulados. Uy! Huwag na ka dahil! Wala na ako lip tint. Tapangit na ko. Oh! Nabugo ako! Mamaya ang iyong ko! Nigawas ako ilang sakit na kayo! Sa letrang B. Onion! Onion. Wow, yummy. Okay. Onion. Grabe! Warnog! Pwede siya. Sus, mo makalingat na Hindi sa kayo na. Healthy, Ben. Gawas agad. Nag-bar pala yung kapatid ko earlier. Tapos na-catch siya kasi yung SD card ko per Card mail. So,
Yung nabunot niya is garlic, guys. garlic. Makita Kain siya nyo ulit. na kumain siya. Oh. Kasi nag-barf siya. So, moving on to our 5th beer na, guys. San Mig Flavored Beer. Shot lang to siya, guys. Ganda gini mo. Ah, Sa lahat na 5 na inom namin, tatlo ko lang favorite ha, itong San Mig Apple at saka yung Smirnoff. Sa'yo? Red Horse at San Mig Flavored Beer. Wow, Red Horse? Yeah, I like Red Horse. Palainom ka pala? Nang Red Horse. Red Horse, San Mig Light, Red and Horse mo ka. flavored Sige, beer. gagbar. Ha? Sige, gagbar? Dili, mangga! Manangit ka nga. Puti ka. Bar, diba? Dili. Why? Sa'yo, panda? Ubot na nung for hair. Red Horse, San Mig Tatlo, Light, ramang good. Red Horse, and San Miguel Flavored Beer. Sa flavored. Lahat, kaming tatlo, nag-barf kami. Pero ang hirap talaga siyang yung kontrolin yung barf. Ala, binunutan na. Garlic! Ano feel mo si garlic? Halang siya. Natapos na natin ang ating 5 best beers in And Philippines. Cagayan. I'm gonna end this video na. Thank you so much for watching. Please don't forget to like and subscribe. Keep safe, Wala. everyone.